Good morning guys. Bago tayo pumunta sa shop, dadaanan muna natin ang customer dito sa may San Francisco Village, dito sa Binyan, sa Silmer Subdivision. Kahapon nagpunta siya sa shop, mga bago mag-3 siguro, may gawa pa ako kaya hindi natin mapuntahan. Sabi ko sa umaga na lang, kaya dadaanan muna natin siya. Ang issue, ayaw umandar yung Mazda niya, Mazda 323, hindi ko na alam yung model. So, automatic yung kaya iikutan muna natin bago tayo umikot sa shop. Binyan na lang ako dadaan kasi dito ako sa San Pedro. Kaya, ang gagawin natin i-check natin, titingnan ko kung anong problema, kasi baka mamaya na patay niya nga nakadrive, kaya hindi aandar yung kailangan kasi sa park niya ilalagay o sa neutral. So, yun guys, iikutan natin, titingnan natin na sana linya lang problema. So guys, nandito na tayo sa may sasakyan na pinapaservisan sa akin ni Sir. Yan Sir. Yan si Sir. Okay ka Sir? Yan. Kahapon kasi galing siya sa shop. Mga alas 3 yun Sir no? Oo, alas 3. Oo, marami akong gawa kaya sabi ko ngayon na lang umaga. May trabaho rin si Sir Kaya nandito na tayo para i-check natin o para mapaandar natin sa sasakyan. Sana linya lang o sana may relay siya. Ito guys, papakita ko sa inyo. Sir, pasok ako Sige lang. Ito guys, automatic kaya dapat umandar siya sa park at saka sa neutral. Sa drive lang dapat siya, hindi andar. Gaya ng sinabi ko, baka nakalimutan niya nakalagay sa drive. Hindi naman Yan, nakalagay naman sa park. Yan, testing natin guys. Yan guys, ayaw talaga. Ngayon, testing natin sa neutral. Then guys, dapat aandar siya sa neutral. Then guys, wala pa rin. So, ibig sabihin na doon tayo pupunta sa may pinaka-starter. Sana may relay siya. Lagyan natin ulit sa neutral. Ay, sa park. Yan. Patay susi. Malakas naman siguro sir battery no? Wala kasi tinesting yan bago ako pumunta sa inyo. Papa. Yun guys, tignan muna natin. Baka may relay. Ito sir, testing ko tong relay na to Sige lang, go lang. Ito guys, testing kong relay na to. Yan. Sir, kuha lang ang gamit. Guys, kukuha lang muna ako ng gamit. So ito guys, nakakuha na tayo ng gamit. Itong test light, wire, ito ang pinaka-importante sa atin. At itong test light. Tapos guys, testing muna natin kung malakas ang battery. Kasi nagdala na ako ng voltmeter ko para sigurado. Yan, lagyan natin sa positive. Tapos, negative. And guys, ibig sabihin 13 siya. Ibig sabihin guys, kaya pang magpaandar yan. Huwag lang dito siya sa may G's o mababa siya sa 12. Yun guys, testing natin ngayon. Tanggalin din natin. Wala kasi guys yung taga-camera ko kaya medyo one hand lang tayo. Ito guys, lalagay ko sa positive yung test light type. Lalagay ko sa positive yung wire ko. Test light tuloy. Yan. Tapos guys, subukan natin erekta. Erekta natin. Ito kasi guys, yung pinaka yan, ganyan siya guys. Kailangan ito ang battery at saka papunta sa starter. Kasi ito guys, yung kitang-kita naman, ito yung wire niya, papunta siya ron sa ilalim ng battery. So, ibig sabihin, papunta siya ron sa ilalim. Papuntang starter yan. Kaya, tingnan natin guys kung re-redondo. Pag re-redondo, ibig sabihin, ito yung pinaka-relay niya. Ayan guys. Then guys, titingnan natin ngayon. Ibig sabihin, ito nga yung pinaka-relay niya. Titingnan natin ngayon kung kumpleto ang linya niya.
Yan, itong test light, lalagay natin dito sa body ground. Yung ground muna ang kukunin natin guys para malaman natin kung mayroon siyang body ground. Dapat umilaw yan. Yan guys, ibig sabihin may body ground. Ngayon, lipan natin to sa negative. Kailangan guys, hiilaw yan pag in-start to. Toto ko guys, para makita nyo. Kailangan guys, iilaw yan. Nai-start ko rito. And guys, ibig sabihin buo yung inhibitor switch niya. Kasi umilaw siya eh. In-start ko na sa loob, umilaw. So, titingnan natin ngayon kung may power. Galing ng battery dito. Kailangan guys, iilaw yan. Yan guys, ibig sabihin umilaw. So, ibig sabihin guys, maaring relay ang problema niya. Itong relay. Pero ang gagawin natin guys, check muna natin yung mga negative at saka positive. Kailangan kasi guys, masikip yan. Sa mga tumitirik sa daan na ipinark nyo sa sasakyan nyo tapos ayaw na umandar, una nyo i-check yung mga battery kung maluwag. Ito guys, maluwag. Yan, yung kabila. Ito guys, masikip. Ito guys, maluwag. Kaya lang, hindi ako nakapagdala ng 12. So, testing muna natin dito guys. I-cutter natin. Yan guys, sasalpak natin to. Pinaka-relay. Yan, testing natin. Ibig sabihin guys, walang problema yung starter niya kasi rumedondo siya. So, ang magiging problema niyan, relay lang. O kaya yung pinaka-battery niya nag-loose. Testing natin. Yan guys, ayaw pa rin. Yan. Start, ayaw. Ibig sabihin guys, relay ang problema. Yan. Bubuksan ko guys yung relay. Tanggalin ulit natin. Yan guys, wala tayong tagahawak. Kaya, tiyaga-tiyaga muna. Ayan guys. Ito guys, pinasok ng tubig. Ayan o. Sir. Ayan guys o. Pinasok ng tubig. Yan, yung pinaka-contact niya, hindi siya makakontak. Yan. Yan, testing natin guys. Ikakapit ko. Yan. Iipitin ko to guys. Yan, ibig sabihin guys, buo yung starter niya, walang problema. Yan, subukan natin guys linisan. Wala pa naman akong dalang relay. May trabaho kasi si sir eh. Sa bahay lang siya. Baka maaring ang trabaho ni sir, call center. Sir, buhay starter mo. Eto sir. Ano nangyari? Relay, binasok ng tubig. Ayan o. Tubig. Ayan o. Kaya subukan ko muna sir linisin. Kasi binidyohan ko, kompleto lahat ng linya. Yan, testing ko muna sir. Kaya pag ayaw pa rin start dito, kasi rekta sir, gumagano. Yan. Ngayon sir, nalinis ko na. Testing ko ngayon. Sige. Okay na, sir. Alang nga. Sir, solve na. Yung pala yun. So ito guys,
maaring bumalik pa rin ang pinakasakit nito kasi kinalawang na eh. Ngayon, ang gagawin natin dito, kukuha tayo sa auto supply. Idadaan ko na lang mamayang hapon kasi may trabaho si sir, medyo busy. Kaya ako na lang bibili mamayang hapon, dadaan ko sa kanya para maging normal na ang sasakyan niya. Sir, ano masasabi mo? Hindi ka gumastos ng starter? Goods ako. Ito guys, solve na naman ang sinervisan natin ngayon. Pasensya na guys sa mga hindi ko na siservisan kasi talagang busy ako sa shop. Ngayon, malapit lang naman to sa bahay, yung bahay ni sir. Dito lang kami sa San Pedro. Isang pasok lang sa Rosario sa kanila na, kaya naservisan ko siya. So yun guys, sana may natutunan kayo sa isinare kong bagong video kung paano mag-testing ng linya ng starter. Maraming salamat.